Hello mga pare ko. So once again, ako po si MM and ako ay bobat sa inyo na magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po kayo? So ang pag-uusapan po natin ngayon sa araw na to is all about online shopping. Guys, bakit natin to itatakal? E pag-uusapan simply because marami na tayong nababalitaan na natatanga yung pera nila, nabubogo sila, hindi sila satisfied sa mga items na nakukuha nila. So basically guys, lahat ng na pag-uusapan natin ngayon is all about online shopping. ngayon bibigyan ko kayo ng mga tips para hindi tayo uh, kumaga, hindi tayo ma mabogus no hindi tayo matangay ng pera at the same time hindi masatisfy tayo sa mga items na kukunin natin all right so ngayon guys um, ang unang tip ko sa inyo guys is unang-una kailangan pumunta lang tayo sa mga website sa mga applications or sa mga um, mga le legit seller talaga okay kumbaga yung mga trusted na alright? right so um makikita natin na legit talaga sila, no? Kapag meron yung information nila, contact details, mayroon silang email address, mayroon silang uh, address kung saan mo sila mahanap, no? So, yun yung importante, guys, for us to be cautious rin sa part natin. Kasi nga, online selling to, eh. Online shopping to, eh. So, ngayon, guys, after natin makuha yung, kumagay, yung, yung na credible talaga sila, so, second tip ko sa inyo, guys, is yung pagpili mismo ng item. Ngayon guys, kapag pipili naman tayo ng mga item, kailangan meron tayong makikita mga pictures, okay? Importante yan guys, kasi para ma-imagine natin kung ano yung magiging itsura pag, pagpunta pag, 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 sa atin. Tsaka para hindi tayo maano no, para hindi tayo ma mabigla na ganun pala yung itsura niya. Lalong-lalo lalo na pag bumibili tayo mga second hand items. Say so, for example sa OLX, andiyan usually yung mga pre-loved items andiyan nabebenta. 'Di ba? So, guys, um kailan may photos at the same time kailan may description rin sa ibaba may description ng mga items kung detail po siya say for example sa mga damit kailangan andyan yung mga flaws if example di ba kapag mga shoes andyan yung sizes kapag yung electronics o gadgets andyan dapat yung mga specs di ba kapag yung mga kotse as much as possible guys kapag kotse ang bibili natin or motor kailangan personal na mismo yan eh di ba so Guys, uh, importante dito guys, no, may mga pictures and description para makikita mo talaga na ganyan, ah, ganyan pala yung gadgets at ah, ganyan pala yung mga kukunin nating mga items. Even, example, mga food naman, yung mga perishable. Guys, kapag mga ganyan, kailangan importante ang review, di ba? Actually, basically, lahat naman talaga ng items, kailangan makikita natin may reviews talaga sila eh. So, dyan natin makikita na uh, kung, kung anong item ba talaga yung kukunin natin. Ayos po ba yun? So, pangatlong tip ko sa inyo, guys, beware po tayo sa rock bottom sale. Meaning to say, ito yung mga sale, ito yung mga items na nagsasale ng biglaan. So, for example, meron tayong nakitang damit na gustong-gustong-gusto talaga natin, no? So, nagkakahalaga po siya 2,000 pesos. Ngayon, nagsale po ang isang website na to or isang online seller na to na 2,000 pesos nagsale ng 200 pesos na lang. So, medyo katakot-takot ka naman yan. Di ba? Medyo mag-doubt na tayo dyan sa bagay na yan. Kasi, um naniniwala ko guys na isang seller hindi yan magbebenta ng isang item na hindi siya magkikita hindi siya magpa-profit so ano yun yung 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 puhunan po niya 200 pesos lang kung magabalik puhunan lang hindi ako naniniwala diyan guys so medyo mag, mag mag maging cautious tayo sa bagay na yan okay kasi ang 20% discount pwede yan possible po yan pero say for example ang 80% na lesa mga items medyo kaduda-duda po yan 'di ba? So um possible na ang mangyari diyan is yung mga item na makuha natin is hindi po siya original or class A lang po siya. 'di ba? Or class B, mga ganyan, no? So kumaga medyo magduda talaga tayo diyan, okay? Sa part na 'yan. So yun yung second tip ko sa guys, no? Beware sa rock bottom yung bigla ang sale. Pangatlong tip ko sa inyo guys, no? Kapag nakakuha na tayo ng item, nakapili na tayo ng item, ngayon guys, ah... Uh, In terms of transaction, guys, as much as possible, kunin po natin yung mga COD. Yun yung cash on delivery. Okay? Kasi, um, meaning to say, ang ibig sabihin ng cash on delivery, ito yung mga item na i-deliver muna bago mo bayaran. Same time, hindi pa sa isip natin na mas ma ma matatangay yung pera natin. So, as much as possible talaga, guys, maganda pag COD. ba? Diba? Uh, cash on delivery. Ngayon, guys, may makilala akong legit seller rin naman talaga eh, na... Uh, ang hinihingi nilang mode of payment is, uh, of course, remittances or bank-to-bank -bank transfer, okay naman po yan. As long as, as much as possible, makuha natin information nila. Anong totoong pangalan nila, anong number nila, no? So, guys, yun yung importante in terms of uh, transaction, no? In terms of, kumaga, transfer of money. Kailangan natin makuha yung mga details nila. Pero, take note also na, hindi mo kailangan magbigay ng too much information with regards sa sarili mo. Bakit? Guys, lalong-lalo na 'yung sa credit card kapag credit card ka na bumibili and wag, wag wag masyado sa ano sa information, guys. Kaya nga ang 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 payo ko sa inyo, guys is COD lang dapat uh, as smart as possible or bank to bank transfer. Ayan 'yung mga ayun 'yung mga ano, ayun 'yung mga mga uh, talagang magandang way of paying. Pay of of paying yung transaction, okay? Yung items na kukunin natin or yung services, all right? So next tip ko sa inyo guys, pang-apat is yung tinatawag po nating na um item tracking. Ito yung dapat tinatrack natin every time kung sa na yung, yung mga items natin. Sa Lazada, sa Shopee guys, makikita natin kung saan na yung mga items natin. Kapag uh, lumabas na ba siya, kapag naipack na ba siya, no? kapag kapag naipas na ba siya sa logistics na company or ah, yung mga ganyan oh, mga partners na logistics kapag nandun na ba siya sa hub ng Ninja Van ng ng, ng, ng Togo Express ng na or was ever di ba ng LBC okay so kailan i natin every time time to time kasi guys kailan malaman natin to para alam natin okay kung na totoo ba talaga na sa araw na yun mismo pinadala yung item na yun. Kasi guys, usually kapag ang kapag dito sa Pilipinas, usually um, it will only take us 3 to 4 days lang para ma-deliver yung item mo. Ngayon, kapag lumagpasa ng 1 week or 2 weeks na ang nakalipas, guys, medyo magduda tayo sa seller na yan. Ang gawin po natin, uh, medyo magtanong-tanong na po tayo sa seller, di ba? Ask questions, bakit wala pa yung mga items ninyo? At the same time, bakit wala pa yung kuba bakit ang tagal okay At the same time talo mo mismo yung mismo ano no mismong courier kasi ah uh, meron silang customer service representative to answer your queries na your your questions So, so next tip ko sa inyo guys is yung nasabi na banggit ko na kanina is all about credit card, no? Credit card pay, payments. So guys, nasabi ko na sa inyo kanina to, kailangan wag muna tayong mag, magbigay ng masyadong in, too much information, lalong-lalo lalo na kapag ito yung yung mga company na baguhan lang, 'di ba? Na bago lang. So, kapag in terms sa credit card guys, tapos yung net natin is public wifi, beware muna tayo sa mga ganyan as much as possible doon tayo lang sa bahay sa sa bahay natin kasi guys kapag nandoon tayo sa public wifi guys i'm, I'm not sure if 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 paano to, nangyayari pero meron tong mga tao na to of course yung mga namamantala talaga matatalino silang tao pero mahilig sila manamantala ng mga kapwa nila no so ah uh, kayang-kaya nilang i-bypass no yung credit card mo As as, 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 as much as, possible kaya nga doon ka lang sa ano eh sa house mo sa basta sa bahay mo lang na nag wifi kasi pag public wifi kay kaya nilang i-bypass i don't know how they're doing it ngayon kapag gumagamit ka naman ng public wifi fi uh, aralin mo yung tinatawag nilang VPN okay ito yung kumbaga hindi ka mababypass sa ano eh, sa phone mo eh di ba guys ang credit card guys very ano yan very critical yan okay pwede kang pwede kang mag-shopping spree na wala kang kaalam-alam di ba pwede ka, pwede kang magkaroon ng utang sa pwede kang magkaroon ng maraming expenses sa credit card mo na hindi mo alam yun pala na bypass ka na so ma may kilala ako isang taon na bypass 'yung ano niya 'yung credit card niya so shout out sa kanya no si Sir Mark Sorry guys, sorry guys, pero uh, yun yung tip ko sa inyo sana wag muna na tayo maggumamit ng public wifi in terms of uh, kapag credit card, okay? Kaya nga ang payo ko sa inyo guys, COD lang talaga lagi eh, okay? So, ang next tip ko sa inyo guys, example na i-deliver na sa iyo yung item mo, okay? Na-deliver na, na sa iyo nang to go ng ng ng, ng, ng rider no, nang basta umaga na no yung mga uh, logistics company kapag na-deliver na, na sa iyo guys, itago mo yung resibo. Okay, importante matago mo yan. Pangalawa, importanting matago mo na rin yung order number. Bakit? Andiyan, diyan nila binibase yung warranty. Okay? Warranty ng mga products na kukunin mo, lalo-lalo na 'yung electronics. Kasi may mga items na may may warranty talaga. Okay? So tandaan po natin, itago po natin 'yung mga resibo. Okay? Tsaka, sanayin natin yung sarili natin magtago ng resibo para in terms of future purposes, ito yung magiging evidence natin sa mga transactions natin na nang nagaganap. Okay? At tsaka para ma-monitorin natin, it's not good, no? It's not I mean, it's not bad na gawin natin yung ganung habit. Okay na magtago ng mga resibo at i para ma natin yung mga expenses natin sa daily kumaga daily endeavors natin. So, okay? So So, ang next tip ko sa inyo is all about yung tiyatawag po nating pag, ano, pagre-review, okay? Importante guys na sa lahat ng item na kukunin natin, magbigay tayo ng review para sa sa, sa mga ibang buyers no, na kukuha rin ng same item ng kukunin mo, is yun yung mapabasa nila. Kasi, yun nga rin nga binasa mo beforehand eh. Diba? Nung pumipili ka ng item na kukunin mo, ang binabasa mo is yung mga reviews na makumuhay nung una. So give back, di ba? Give back the, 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 favor to them. So, mag-review ka rin sa mga item, maging honest ka. Ngayon, kung may mga flaws, magkaroon ka na, magka, um, ka ng mga constructive criticism, no? So, guys, um, importante rin na magbigay ka ng mga reviews so that magpasalamat ka, kung baga mga ganun, no? Magpasalamat ka sa mga seller or kapag hindi ka man na, nasayahan, um, at as much as possible, ibigay mo talaga yung honest opinion mo dun sa item na yun. Alright? Ayun. So, bali, yun na po yung mga tips ko sa inyo sa pag-online shopping. Sana may natutunan po kayo. At the same time, guys, uh, gusto ko lang sabihin na mahal na mahal ko po kayo, no? So, sana sa pag-online shopping natin, guys, hindi tayo mabogus, hindi tayo may scam, hindi tayo matangay ng pera. Okay? So, see you sa susunod na video. Thank you.